of Inday. Inday, kanina, aray! Agoy kol, agoy kol. Agoy kolol, agoy kolol. Dunay mga butang sa kalibutan nga mahimong kapalpakan o hinunggan sa kapakyasan sa kinabuhi. There's a many things, the sacrifice of yourself because of the world is just begun. Kinahanglan ng imong buhaton proteksyonan ang imong kaugalingon batok sa daotang elemento. If you have a knight and shining armor against the bad element, Nga nagkapalibot ka mo aron di ka mahisugamak. around, beside, outside, and front of you. Itago na lang ko sa pangalang Tristan, My name is Tristan. 25 anyos, taga Kalinan, Davao City. 25 years old from Kalina, Davao City. Nauman ko sa kurso nga Business Administration. Mauna akong ipili nga kurso dolanday. I finished my course, business and that I want. Aron makatabang ko sa negosyo sa akong ginikanan, I want to, to serve and protect of my family. sa akong mama Fe o Papa Nick. My parents, Mama Pe and Papa Nick. Doon naman kung may negosyong gamayng hardware. We have a small business, very hot. That's what we call hardware. Ulitaw pa ko dolanday apan na nakoy karelasyon si Sheng. To tell you honestly, Dolanday, I'm single. But in a relationship with, a beautiful lady, Shing. Magtulog ka tuig na po ng among relasyon. We're going to 3 years in a relationship. Dolanday. Dakong kausapan sa akong kinabuhi tungod lamang sa 500 pesos. Tell you honestly, it's a big changes because of the 500 pesos, Dolanday. Maski kanusa sa akong kinabuhi, di ko kahibaw musugal. All of my life and all of my soul, I'm not a gambling man. Musugal radyog ko sa gugma, nungka sa baraha. I gambling of love, but no to cards. Bravo. Apan katong gidala ko sa akong mga higala sa usa ka kasino. But when together with my friends, we're going to casino, Dolanday. Ang kanhing hapsay na kong pamuyo, nahimong magubot. I'm a former road running of my life, and now it's very difficult. O dito na nagsugod ang kap doon sa kong kinabuhi. And it is the story of the stagnant of my life. And that's it. Tabo! What happened? Blah, blah, blah.
Ang tadlaw sa sayin sa kabuntagon. Okay, daluhin. Kamusta man ang negosyo din hardware? Ma-okay naman, ma. Ha? Pa, min ko. Kaluyan ka na. Nagkaon na ka. Oo, nagkaon ako. Sabi mo niya, sabay mi ni Manong. Nong! Yan na yan, Nong. Pag-snap sa Nong. Okay na kayo ko dyan, boss. Okay ka ba dyan? Anak, kumusta ba na nga ito ang negosyo hardware, no? Nagkaganito ng negosyo ng hardware na, kabalo ka. Pagsugot lang na ko rin, nabulit ang ulan ng sangdaan. Balik-balik naman ang pangutanan ninyo. Pa, sige kaingon ko. Okay kaya itong negosyo ng hardware. Di ba sa pagkain halin sa itong mga simento? Sakto na, ma. Nakatoy kontraktor nga ni Kuha Diri kay Papa tawag nga magmama mga anak ko. si Mama kong istorya. Di bitaw pa. Ako ba nagsugod ani Ako yung amigo pa ni Kuha siya kuhan kay architect man to ni Kuha siya sa simento, mga bakal. Dili na siya ni Kuha. Kisa yung pangalan. Baik, ipunta na ko sa kong dito sa Cebu. Leandro na lang. Kanang tawa na permanente na lahi ang dala ng babae. Mabana kanto putik ang putik. Ambot kay kuha naman budto. Inupang puti man budto di. Di na ba? Mayo ba? Pero pa. Kaning na. Oo, na. Ano itong sales report ma kanya ay kabalaka kay katong napugoy kailan dili po siya ni kuha sa itong materialis ma kay nag-extend siya ka ng iyahang bikiri. Wow! Wow, ginahan. Super ka talaga. Pero, anak, kay kami, kabalo biya ka sa mga kami daw sa mga kinikanan, yung mama nga, naramis balay, nag-monitor tan almig email dito sa mga kliyente. Ikaw na bahala dyan sa sales, ha? Ay mo kabalaka na mapabi. Wala man naging pasagdan na to ni Maayo ka na, anak ako, budget ko nagmahay nga na anak ka na ako, no? Ako po na. I'm happy for you. English giningi mo mama, eh? Na, para lang gyapon ni sa imo ha. Salamat kay ma pa. English po kay client para sila, no? Tama kay napoy gipa-order. Tama-tama nga ako mag-stop tadaan. Kasi mga nila ba tayo mo doon, kaupan na amigo din ka. Siguro Order ba yung pizza pero ano na. Wala ko itong imbita itong doha kay sukit itong mga Mo nila bila sila diri, sa paguman mga ako, nabitay kaupan doon na kong tiyan yung kaupan. Nagkasigarag mata. Sir, ano pizza gi-order? Ay na, para doon na po. Dali na no, may mag-stop. Muna na ba ng pizza, anak? Muna. Muna ba ng pizza, anak? Muna na pizza, ha? Muna na pa. Pero kita lang si mga kung mag-imbita ko lain, gusto ko ito mga di na ba ito mamilin? Mga gani, di mga ng karton, nilibuya ko, di kaon ng karton. Babe? Babe, nagluod na sa ka ba? Hindi man good, babe. Kaya wala kay time na ako, good. Ikaw ba? Sige na lang, kagmukmuk ka ng iyong negosyo diya. Wala na yung balibo si mong ilong ko, gaya na kaya ng simento, oh. Babe, siyempre, may lahi mo tanaw na mo negosyo, kundi ako man. Ako may Pero, pwede ba ko di mo patuon mo dito, babe, di mo opisina, babe, dito ko magtambay. Manali ko dito na rin ko maglingkod-lingkod di ay. Siguro kay kinatago-taguan ba? Wala, uy. Ikaw ba?
Kabalo ba ka nga ambugin ng hardware dahil ikaw mas tambay? Sige lang mo may problema. Basta kaupan lang. Kasama lang kita. Naman po kayo trabaho. Sige lang po, tingnan na ni pag-weekends pag makalugar ko. Mo, kuan medyo kasi. Kung text ka sa imo kay dugay kay ka mag-reply. Kung gusto, matawa ko niyon. Kung ano out of coverage area dayon ka. Kasi wala signal mga good babe. Ay, nakakalain ko. Dili magsabi ni maglain na anak ako nag-expect ko akong trabaho dito, naglingo-lingo ko, nag-enjoy ko, gawin ako nimo niya ikaw dahil. Grabe kayo ka ba? Paulo na ako ni Cake B. Lagot ka ay ka ko ba? Relax lang ko dahil. Ikaw ba? Hindi mo good babe, kaya mo kalain mo. Lain mo kunin mo good. Tama na, okay? Mantay ka ha? Basta, promise na ko sa mo ah. Kunya, inali lang niya. Pag kuman, asa man tani mga to. Dili lang po kunin mo. Dili lang po kunin mo. Sige na, sige na. Panghimagas pod. Sige na. Nakutoy na raban niya akong kuto-kuto. Para di- Painitay pa yung kuto-kuto na ko pod. Kunyas, sige, ano na lang. Mananaw tag sine, okay? Pasis na sad. Namugoy pasis din na sa kong amigo. Okay? Sige na, mananaw Kung sitang tanaw alis ini nga wala mi salida kay pasis Ay, man. nindot kay katong kusugin to tong frozen. Mananaw sa Bana, uy. Salida ako eh. Pero saan ka ay babe kay... Oh? Tamay na yun yung pakutiyo babe kay. Nananaw ba sa sini? May gabi ninyo diyang tanan. May gabi. May gabi eh. Gusto mo ka. Kinikit kayo. Hindi kayo mga anak ko hindi sa mga mga magbigkatawran. Gabiin nyo di ha. Babe, ato na nakitog na kaya kiprosin gila ni salida ha, babe. Babe, nahulog ng ice, babe. Monster! Mas monster ka. Magawas na, babe. Ano naman? Doon ka na salida, tugnaw kayo eh. Prosin, manggut. Saan na diya, babe? Oh? Di kuan mo ko na sabihin ni Layas sabihin kay na. Ay, katakantam na hindi ay. Naman ko'y, umalit na sa DVD sa gawas ay, may lang lang. Di ko lang ang silik, katakatangan na may no. Tagtarong gawas na bipe, mag-reklaro si David. Ay, Hoy! Action 45! Bart! Basta Bart? Happy birthday! Happy birthday po. Salamat kay Bart. Happy birthday ba rin, Fred? Happy birthday po. Happy birthday po di mo. Imo ang birthday rin. Bon ba? Action kayo! Kailangan ka ha? Action! Ikaw yung birthday ka na kaya birthday sa namin ko si Fred ba? Bart, ako Bart. Salamat yung Bart. Isaya ka. Ikaw di ko once kung birthday. Ay, pwede na bay! Salamat ka din yung pag-ibig na bay, kaya may palihapot balay. Okay, kaya na. Basta, ugma. Napa may salin-salin na ni. Sige, kaya punta. Mamaha mo yung ito. Manapon. Kaya ko ba? Ano ba? Mga hotel siya, pag man siya tayon, nang sa mga
Saka dito kay para hapin ba? Para lihapin. Tagay para sa birthday boy! Para sa birthday boy! Action, Bolivar! Ay, ginadyo pa no? Action! Tayo pa! Sama, action nila. Wala na rin, grabe lingaw kayo kung sa party pre. Sibat ako pre. Sibat ako pre, napi. Pre, kabalo biya ka sa kuwapan. Kabalo biya gusto ah. Kung nato ako tagod, mauna yung mga business ba ito? Kasino ta? Kabalo ba yun sa kwa, pre, di ba, yung kong kasulod anak. Dili lang, ayaw lang ana. Pata, kabalo ng anak. Kabalo ko, hanapin para siya lang kami bando dito. Daw lagi ka lang. Tara, one time lang. Para action! Gana? Action! Action, Bolivar! Jalan. Sabay na sa mga abay. Apa na lagi dapat pero daliri sa mga man friend. Sige na, Tristan! Dali ba? Dali na kayo ni. Isa na rin kapagihan para. Hop! Action, Bolivar! Sige, mutanaw lang ko sa inyo, mutanaw lang ko. Oh, kwarta kayo, ha? Kasama na, kasama na. Ala. Kalingan niyo naman, friend, oy! Kalabay mo sa mga friend! Oh, ikaw, yeah. Kung Tristan, i-try lang mo. Di ba maligaw ka? Adili ko, kamu lang. Ikaw, pre. Ilang hulugan ang kanang snat machine. Adili na ta, akali sa pula sa puti. May bulan dito. May bulan. Sino, pilihan? Ada. Kaya, wala na ito bulan. Ano na ba? Siya, isa lang. Ayan. Unon magkagapong ko sa'yo. Ay, kaya man, daw may sana ba, di ba tong? Ay, tuloy magkagapong ko sa'yo. Sige, pabanda sa. Alam mo sugot. Try na kaisa na niya. Dali kayo sugot, please. Sila. Na. Okay. Sa pula, sa puti. Tagalang mali. Diba? Pamana naman sa pula, sa puti. Dito naman sa high and low. Dito ta kayo sa Dukrubik dito. Tara. Yung 500. Yung 500 mo. Hindi ko matuwa niya akong 500 ba? Hindi mong 20 mil? Ano na ba sa kasino? Mga dato ako takot. Siyempre, silahin po kayo mga dato tao niya. Dito mga inanato bisyo. Para. Action! Ha? Action casino! Action barka! Ha? Tara na ba? Tara na ba? Kailangan magkaikorta. Kaya ka na pati sa Tara, mag-shotting na. Ako'y bahala. Treat na ko na lang. Tara! Ay, kudus balayin ko rin, no? Ay. Text ang William. Sandod na. Tama. Mabalik na ako sa kasino. Kaya marag... Na-injud ba? Tama. Kapitalan ako sa kalibo, di ba? Oh man, di ba? Pagdaog sa ko, ani. Gusto.
Gusto ka na. Muabalik ko sa kasino karon. Hirit na ka, no? Hirit na ka, sir? Oh, sige. Ay, dila. Hindi ko na. Ah. Ah, Oh, ah. kala. 2,000. Dusel? Okay. Ayun, sir. Okay. Bildi ka, sir. Ah. Hindi na sad. Hala, ako magpupulo na mo. Afghan black belt, ako black belt. Alam mo, black belt ako. Ha? Ano yung mga request i-change ang barahan ni Moby? Abi, ako, be. Oh, sige. Bet pa, bet. Abi, ako, bete. Oh. Bibi ko ni ko, bebe. Ito na, tagap na kanina ka ba nung musaksa? Ano na mag-bebe, sir? Akin. Oh, sige na, bet ako. Oh, Say, bete mo, sir. 3K, 3K. Sige. Oh, 3K, sige na. Okay. Okay na. Pirmi na, sir. Yeah. Automatic bayad. Lahat mo may ako mo bayad. Kaya naman ko. Ano. Pindi na sad ko. Kung sa mga dahil, may lahit pa. Ano man eh. Ano, sir? Medyo balas naman ko. Kita ka, sir. O, Oh, shoot, shoot, shoot. 5K, 5,000. Tagkain na lang ka. 5K, shoot na. First try na lang, first try na lang. 5K, first try, sige na. Hindi ko sa magkabukay. Sige na, first try na. First day, ha? Oh, alas ako ah. Alas ako, ha? Ako, alas. Ma, Alas queen ako ah. Alas, ma. Ako, kay Piyak, alas, ma. Makalagot. Makalagot. Sige, kamukalay na, kamukalay. Sige. Ibalik na mo ka, sir, ha? Sige, Kaya ko ka. kwarta, sigurado hindi ko bawi o kung ito akong pildi si mo. O, sige, balas pa ka ito, kaya. Basta kamukalay, kamukalay. O sige. Ulo ka mong kay! 20-20! 20 mil! Ulo ka mong kay! Ayan na! Try mong ulo! Ulo mong kay! Ako ba? Ala ng queen! Bilbi na sir! Pagkamay! Bakit ko kabawi na? After 1 month! Nakoy dyan na 200,000 pesos. Ako na sa nihiram mo ng sa hardware. Kaya lagi ni babawit lagi na ako nila. Ano lang sir? Sumol ba ka? Ready na ka sir? Sige, ready na ako. Oh, bet. Sigurado rin pawit ang huli. Sige sir ha? 100,000! 1,000? Yes, 100,000 shoot na. Sige! Ano yan ha? First try lang, first try. First try mo! Ano first try? Kangkang na po kamot. Sige, pinta. Pinapinta. Parang pinapinta ako, pinasimbol eh. Madamay. Plate number, Mr. Sigas. Sigurado po ulo na. Piyak ginil. Size. Dos. 6'2". Ano 6'2"? Wala sa suki ng suka, kami ng drama! Beauty na ako!
nga ko ah. Kahit stress mo. Grabe. Puti mo na eh. Gusto ba na ako? Lindang mo na stress agad. O sige, o napakoy 100,000 shoot. Ano lang? Wednesday, dali. Kasi naglain lang ako. Dili na. Wednesday ah. Kasi, Be, Ah. sigurado ko mabawi na ginagawa na ron. Okay, Queen. Queen ako ah. Gasun. Panamay. Utsay mo ah. Tanaw. Anong Queen G5 naman eh. Grabe naman eh. Luminos tayo sikat man eh. Saan naman eh? Basta, napakot 500 lang. Sige. Padagalan niyo kung kabalagulod lain mo din mo ang pong sugal pero padagalan niyo kung one time ka na 500 ako pabawi alam ko. Okay, 500. 8. Tulot akong kwarta. Oh, anak. Anak. Bakit problema na? Namapunan na ko ba karong mga miaging adlaw? Wala na nimo ginati man imong hardware. Basig na kay gusto isulti sa amo ah. Na, Waman ma. Tristan, inahan ko nimo. Kabalo ko kung nagsulti ka og tinuod. Wala. Ay, pagkuan. Basig na yung problema. Matabangan ka na mo sa imong amahan. Laban lang akong uma. Bukat po kayo kong problema ko. Laban lang kayo kong uma. Ako kabalo sa ano pagsulti sa inyo. Nahula mo ko kumamaulaw ko sa inyo ng papa ma. Tristan, hilom na. Kita tanan naman sa mga problema. Pero para mawala ng sakit si mong ulo, saridon o. Inuman na na. Kaya ang saridon, epektibong tambal sa labad sa ulo. Ay na lang, na saridon. Salamat, Ima. Inuman na ha, para mawala imong labad sa imong ulo. Uma. Para masulti na po ni mo sa imong gustong isulti sa amo ah. Salamat kay Ma. Ani alang mi si mong ama. Ulo lami, magurintado, may nalang, ay na ay sari. Naalang mi diri si mong amahan para suportahan ka. May na lang na isarit. Salamat kay Ma. Salamat kayo. Yaman, may nalang. After 15 minutes. O anak, kamusta na imong paminaw? Labad pa ba imong ulo? Wala naman, Ma. Galing nga eh. Wa dahil ng sakit sa kuo. Salamat, Ma, sa saridon. Epektibo gila yung saridon. Siyempre anak, epektibo dyan ang saridon para sa labad sa ulo. May na lang, ay saridon. Unya, wala may problema ni mo. Makayo may nalang, ay na ay sari dun, ay na ay sari dun. Ma, Oh, na, pistan, zaman. pasalo ako, Ma. Pasalo ako. Ito kasalanan niyo, Ama. Naungo ko sa kasino, Ma. Wala na lang akong isalayan, Ma. Hilom na na, hilom na. Parutan na ako savings, Ma. Tahan na. Mapastoryahan ako, Ma. Pati mo naman, ang kwarta
tanan niyo sa hardware mga wala rin ang bilin po. Wala rin ang bilin. Anak, kwarta lang na. Manasuko ka, ma. Wala na. Anak. Usbama. Anak, kwarta lang na. Kana. Makita pa man na. Ang importante, naapakatoy sa mong amahan. At least, kabalo ka sa mong mga mali, di ba? Ma. Mahal ka na mo, anak. Salamat kayo, ma. Mahal mo ka. Mahal kayo na ako po ninyo, ma. Mahal mo po. Mahal po mo na ako, ma. Patay mo ako, ma. Sige na, tara na, anak. Tara. Ma. Ay, anak. Okay. Okay, babay. Ano sa kalaban mo ng ulo? Salamat na nalambay na sa rin doon pa. Epektibo ka na sa ridon, no? Kaya kung kanina kalaban ng ulo, nakaway ko si mama, may nablag kong sa ridon. May nalang kanina sa ridon. Usahay ang kinabuhi na pagkayo pagkanalang dunay madali-dali na makayo may nalang ay na ay saridon may nalang kay na ay saridon Saka ang mga presyo ni kundot ang imong pildot kainit ang imong ulo lami magurimitado may nalang ay na ay saridon may nalang kay na ay saridon Sagot sa headache, Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Dito na ko nabati ang tinuray ng paghigugma sa usa ka ginikanan dolanday. Hinahinay kong nibangon gikan sa akong pagkahagba. Karon kahibaw na ko nga di na mo kinahanglang ma-enjoy o maglipay-lipay sa mga ingon anang butang. Hangtod kauban ni mo imong pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Mahimong okay ang tanan. Nagpasalamat pud ko kay Sheng. Gawa po ko niya gipasagdan. Sa pagkakaroon, hapsay na akong paminaw, pag-usab. Naulian ang among negosyo, nakaluyan sa Ginoo. Karon lang po na ko na-realize na wake up call na po doon sa kuha. Kaya nakalimtan na po na ako si Bossing. Muna sa karon, nag-aampo, nagasimba na dyan ko pag-usab. Kauban akong pamilya, o kauban po na ko si Sheng. Daghang salamat, Dolanday. And more power. Salamat sa gayon. Patukar na lang ko sa akong paboritong sonata. Hanto din hinalang. Kininyo suwat magtatampo.